Mga Inyans, DCB TV. Mga Inyans, ano mga Inyans? Papunta tayo sa mga Inyans. Dito tayo sa Balugo, Riverside. Mag-deliver tayo ng mga Inyans ng parcel. Dito sa may Inyans office spot. Mag-deliver tayo mga Inyans. Akala na natin mga Inyans kasi mga Inyans puntahan natin yung mga Inyans. Yung delivery natin. Convenience. Tapos tayo mag-deliver din mga yan sa may Balugo Riverside. Pauwi na po tayo mga yan. Convenience. Sa Balugo mga yan, Balugo Riverside. Mga yan, so mag-deliver din. May aso mga yan, so baka bawasan din ano nito. 1 kilo nito. Aso. Ayan yan, umiyas yung aso. Kala buwasan din 1 kilo mga yan si. Yan, patay din ang tulay. Yan, yung aso. Yan, may aso. Okay mga Inyans, tapos na tayo mag-deliver mga Inyans dito sa may Balugo Riverside. Okay mga Inyans, pauwi na po tayo. Salamat sa pagdating yan. God bless everyone. More power, keep safe, and bye bye.